Kuya, grabe naman dalawang chismosa na yun. Kahit sikreto natin, nalaman nila. Kaya nga, humanda sila. Akala mo naman, wala silang kapintasan sa katawan. Kaya nga, akala mo, sino silang magaganda? Yan si Mates, ang lalaki ng pata. Pwedeng pang bulalaw. Anong pangbulalo? Ang sabihin mo, masarap gawing crispy pata. Oh, bakit tumutulo pa yung laway mo? Kasi kuya, naglalaway na ako sa sarap. Anong masarap doon? Yung bulalo o crispy pata? Pareho kuya. Punasan mo nga yung laway mo. Ikaw kasi kuya. Teka nga, maiba nga tayo. Anong kuya? Naalala mo yung kasama ni Mates? Ah, si Rubey. Oo, yun. Akala mo naman kung sinong maganda. Dragon naman ang itsura. Kaala ko nagagandahan ka sa kanya. Pipintasan mo din pala. Anong nagagandahan? Hindi ko type yung mga chismoso, no? Kuya. Sinong dalawang lalaki nang naglalakad na yon? Ewan ko. Baka bagong salta lang yata dito sa barangay natin. Tara, subukan natin doon. Mga pare! Mga bago lang ba kayo dito? Oo, nagbabakasyon lang kami dito sa mga kamag-anak namin. Kuya, tanungin mo nga kung anong pangalan nila. Anong pangalan yung mga pare? Ako si Jerry, siya naman si JR, na kaibigan ko. Kuya, magpakilala ka nga sa kanila. Ako si Berto. Siya naman ang kapatid ko, si Dempsey. Kuya, pwede nagsasalita yung kasama niya. Tanungin mo nga. Teka nga, nakakahalata na ako sa'yo ah. Ikaw na kaya magtanong sa kanila? Lagi na lang akong nagtatanong. Papa! Papa! Ano daw? Ang sabi niya, ang itim nyo daw. Kuya, tinawag kong maitim. Papayag ka? Tinawag kong maitim. Ha? Mas maitim ka pa nga sa akin. Kuya, anong sinasabi niya? Bakit ba ako ang tinatanong mo? Hindi mo maintindihan? Di mas lalo na ako. Ang sabi niya, ang babaho nyo. Siguro hindi kayo naliligo. Grabe naman itong lalaking to. Naliligo naman ako ah. Kasama ko pa nga ng mga kalabaw. Dempsey, pigilan mo ko. Namumuro na sa aking dalawang tao. Mas malalapat yung dalawang to kaysa dun sa dalawang chismosa. Kaya nga. Hoy, kayong dalawa, hindi nyo ba alam na kami ang tambay dito? Halata naman, dahil dito kayo nakatambay. At alam nyo ba, itong kuya ko, yung pinakasiga dito, marami na siyang pinatumba. Kalabaw, kambeng, baka. Yun lang naman pala. Alam nyo ba, itong kuya ko, marami nang pinatumbang preso. Teka nga, parang laro yun ah, tumbang preso. Yung nilalaro natin nung bata tayo. Oo nga kuya. Kung ano-anong mga sinasabi mo. Totoo naman kuya. Teka mga pare, hindi naman namin gustong makipag-away. May hinahanap lang kami. Bakit? Ano yon? Ano ba yan? Nahawa na ako sa kasama mo. Pakitransfer mo nga kung ano yung sinasabi niya. Ang sabi niya, may nakita ba kayong mataba at mukhang dragon? Kuya, bakit tinutukoy nila si Mitch at si Ruby? Oo nga no. Mataba at mukhang dragon. Oo, meron. Bakit? Kaano-ano nyo ba sila? Ano daw? Ang sabi niya,
Kapag nakita nyo sila, sabihin nyo, hinahanap namin sila. Yun lang naman pala. Ano daw? Translate mo nga yung sinasabi niya. Di ko naintindihan. Ang sabi niya, sabihin nyo daw, ang papangit nila. Tara na nga. Nahihirapan akong mag-transform sa mga sinasabi mo. Tara. Kuya, magaling pala si Jerry mag-transform. Naiintindihan yung sinasabi ni JR. Ano ba yan? Nahawa tuloy ako sa lukong yon.